palkang sinalkang. Sarap guys, oh, crunchy crunchy. So ayan mga ka-dragon, so lulutuin na natin yung ating nakuha kahapon na ukyang at saka bildat. Siyempre, meron na naman tayong sariwang hindi talaga yan mawawala guys dahil meron kaming dito, tanim. Nakapanghinayang naman pag hindi namin siya niluto. Alam mo naman, favorite ng bayan. So ayun guys, ang ating recipe sa ating ukyang at bildat na yung tiligaya ay kinamatisan. Tsaka syempre ihalo natin dito sa gulay at saka mag-crispy bildat and ukyang. Request lang talaga yun ang kinakain niya. Yung French corn daw, sabi niya kanina. First prize daw, sabi niya, parang nasa ng first prize. So let's go guys, na tayo, start na tayo magluto. Ilagay niyo yung kadami yan dyan, ang palaya, malaylay tumanaw. Sila Kuya Dan, tirahan na lang natin guys. Yung maliliit. Dahil nagtatrabaho siya. Ang palaya, kadami. Nakawatiki na. Lagay ko na itong tulya guys. Palkang sinalkang. Pansahid sa... Sarap. Kahit na palkang na ukwan, katataba. Diba payat kong kwan? Ay, nabigay mo dyan sa mga... Ano Yan, ganyan lang talaga ang size ng pula guys. Nagkwa mo ini, puro sa biguna. Binakbak daw sa tayo. So, ayan mga ka-dragon, himayin na natin itong tulya. Naku, matagal-tagal to. At ito maintain ito, pautok kaya ito ko na brown. Ano pala to guys, wala tayong pinalkang, ginisang kamatis. Ayan guys, ito na yung ating gulay. Haluan natin yan ng tulya. Guys, itong sawag niyang tulya. Para masarap. Siyempre. Mabango ito guys. Makaturturog mo dati. Makapaturog dati. Rarami din tayo. Ganyan na yung konti. Kaliliit ba na? Mas marami pa yung shell. Ito naman mga ka-dragon yung ating bildat or sa iba tinatawag nilang paros. Paros. Sarap. Ilagay na natin ang patula bago okra. Okay, adawin na. Hindi ko nagkulo. Kulo ko na din. Hindi pa man yun. Tapon ko na. Ayan mga ka-dragon, mag-gisa-gisa na tayo ng ating ginisang ukyang. Ang bildat ni Auntie Pasing. Nagkadila. Buti ito mabili. Sandalin mo lang dilapit.
Madaling tanggalin. Ito ang favorite ni Tita Ligaya. Tulya with crispy fry. Aray. Yeah. Sarap guys, oh, crunchy crunchy. Kapag ang anak nyo ay hindi mahilig sa mga tulya, yan, gayahin nyo yan. Lagyan nyo lang ng crispy fry. Inamin mo yung sawag ng ganyan. Sa suso mo. Ayan guys, sumunod si Ate Greta at si Balong. Dito yan sila man nanghalian. Lang yung favorite mong recipe lang. Ay, Nakaluto ka yan? Wala. Si Kamipay. mura manamong. Mura manamong nga rod. Boy tulya. Bultulya. Ay, bultulya. Buy angot. Si Boy Angot. Buyangot ang bultulya. Nakaluto ka yan. Mga tingarudan ko na. Ramanang kunak. Tingnan ko sa malong. Mag-ingat. Gayam. Laman. Una. Amamin din na iba. Bigata, mali na ima. Wala pa nga ako ng isa nga. Kaya mumat. Amin mo kanyam na imas. Awan mo madinaimas. No, Balong. Upiyang kang bulat, pareho mo lang. Ayan guys, ang ating ulam. O, diba ang dami? Wow. Imbis na magawa ng balong yung assignment. Wow. Ba't ka nag-absent? Bakit mo ako kagabi? Mm. Yung kwan. Kalukuhan. Ka nga sana na. Kagabi, wala man na oh. Nagagala ka na nga dito. Ba't kasi gabi na kayo nag-uwi? Salamat po sa mga biyaya pinagkakalimutan sa mga tinutulong ka sa paglilingkod siya yung hanggang sa mga sa Kristo. Amen. Kain tayo mga kagabi. Anon. Awag ka laman sita. Ako magpapapak lang. Ikaw lang rin. Magkain ka lang. Umabol kami sa ano ako. Ikaw lang magkain ka. Luto. Siyempre balong. Papak. Magpapak ka na. Doon ka na. Yung dog. Hindi. Yan. Hindi ka kagat ng gwapo. Ah, Naririnig ko na yung busis niya. bakit? Dede. Muta eh, papapak pa lang. Pawin na baby ko. Behave ka lang dyan. Dito ka lang ah. Isod ka doon. Nako, narinig ko tayo. Hindi na namin mapakwa. Tulog to kanina. Gising na naman. Gising na naman. Padidayan mo. Tulog kasi si JD guys eh, kaya nakasaglit ako dito. Sa luto malaga ati pa ako. Plato ko. Kumain na kasi kami ni Balong sa bahay eh. Munggo ang aming ulam. Lagay ka dito oh. Pakinggan yung mga ka-dragon. Sabay tayo lang. Mas maano yung ano talya. Banyan sa akin. Rumangus-ngus. At ang ay na brown. Hello. Hello.
Baba mo kasi din sa buyan. Ayaw mo nga. Parang muni walang ngipon. Masikip na tong aming kainan, guys. Kailangan na natin ng bagong ano, kubo. Marunong. Saan dyan ka? Yeah. Sarap. Sarap ng gulay. Gulong. May uwang ka? Wala. Magsama ka na sa kanila. Mag-uwi rin sila. Tulog pa kami. Natulog pa kami. Tulog na tulog yung baga kahapon. Doon kami sa likuran. Oo. Yan, laki yung Baka natulog. damit. Ay, natulog ka din gabi. Para marinig yung kan. Natulog ka din sa di ba loob? Huwag ka nagbibilib. Kaya nga, Sarap ng tulog. nung tulog niya kahapon doon, ako talaga, napigilan ko eh. Ako rin man, kahit nasa loob na ako. Hindi na natulog. Hindi mo ka mag-cellphone. Katulog ka nga, nakasandal ka pa sa akin. Ay, oo. Sinuli nakatulog din. Yung silang tatlo eh. Lahat sila nakagaling yung ulo. Di isang pan lang. Oh, yung Pati si Tamba? Si Tamba, hirap na eh. Walang Matulog. masandalan. Tinumak kumapay. Tinumak kumapay. May nakagana. May pera ngayong konti. Sa likod? Hindi ako niya yung papa yata yan. Ayun sa loob na. Yung nag-iising sa akin. Nung nagbaba kami kila Ate Kathleen, nag-unahan na kami dun sa kwan, sa loob. Nauna si Tambo. Nag-tambo, natulog din. Ha? Amo na makikita. Pati sa Tiligaya, nakipagkarira. Okay. Doon sa kwan na sa loob. Paano nantukin niya? Hindi makatulog. Mainit eh dyan panda sa pomba yan. Kala natin mag-brown na eh. Na, mga Kanya, Kaya ba't mo yan? pinindot mo naman kasi. Ay, toko. Nag-ulam ako na yan. Ante, oh. Busina pa ng busina si papa sa tricycle. Yung magtabi. Kabilis niya nagpakon eh. Tapos mo. Dawa mo. Sarap. Sarap sa okra. Tama. Dami-dami ah. Hindi ka magsida. Yung nga okra ta. Hindi ka gusto mo okra. Ayun sige. Tapos yung bugong, tapos nagima. Yung Bugong na nga yan. Double kill. Oo. Bagong lang ang daw. Maalat na yan. sabi nga. Lumiga. Asa bugong na bala yung kukukwak. Lupigano. Hindi na guys. Baka magising yung aking ano. Ano itong art? Nagigaling lang kami. Ano? Iwan ka na? Lasang may bawang. Tulog ka dito. Kala ko, wulto. Ha? Kaya ka lang gawin doon. Magulo niya ako. Ano ka lang doon? Magkulit ka lang doon. Bantay ni Dede. Kargay, ayaw ko rin mo yun. Ilagay mo doon. Dali mo yun, Ilagay oh. mo kapako mo. Kay papa mo. Bye guys.